Kamusta sa lahat mga kaibigan? Nasa kalong na kami. Ngayon ipapakita ko kung paano mag-download at mag-install ng shaders para sa Minecraft Bedrock 1.20 at mas mataas na version. Sa lahat ng platform, pareho lang ang paraan. I-search ang shaders for Minecraft Bedrock. Pwedeng hayaan na lang na bukas ang Minecraft sa Android, iOS at sa mga console. Pumunta tayo sa unang site, halimbawa CurseForge. Pipiliin ko ang Prism Visuals Legacy, ang pinakaunang shader. I-click ang download, maghintay ng 5 segundo at mag-download ang file na ito na bubuksan lang natin sa Android o iOS. Ganyan. At agad sa Minecraft, punta sa Settings, punta sa Resource Packs. Ito ang My Packs. Dito pwede na nating i-activate, i-click lang ang activate. Ganyan lang yun. Ako si Ever. Paalam sa lahat.